Morning mga kanin, ito pala yung upuan na palutsina. Ating babarnisan, gagawin natin para sa narang. Simulan po natin. Good morning mga kaaning, ito po ang ating gagamitin sa pagbabarnis. Sanding sealer, clear gloss, saka woodstain. Ngayon, nagtimpla ako ng kulay ng mahogany. Ang ginamit ko panimpla sa woodstain, penetrating, dilaw, pula at pula. Uy, itim. Anong kaboy-boy yun, nag-ano ko. Natatawa ako. Yung video Mga kaning, punasan na natin ng woodstain na natin. Okay. Pala, kailangan sundan niyo kung saan ang way ng kahoy. Ganun ang pag-woodstain, hindi yung bara-bara lang. Kasi pag natuyo, makikita ang pagkaguhit ng woodstain, pagka-aspi niya. Kaya dapat kung anong way lang ng kahoy, yun lang susundin niyo.
tayo ng pang-ipit dito sa woodstain. Ito ang gagamit natin yung sanding sealer. Lalagyan nyo ng konting lacquer. Huwag kayo magpapasobra sa lacquer kasi pag binuga nyo, mamumuti yan. Kailangan saktuhan lang. Ito na mo lang. So, bugaan natin siya ng sanding sealer. Pagkatapos natin bugaan, woodstain ulit natin. Dadalawang patong na natin ng woodstain para mag-dark siya. Pangalawa nating sealer, lalagyan natin ng kulay na may woodstain para madali kagad siya mag-dark. Pag hindi mo kasi nilagyan ng kulay, matagal siya mag-dark. Itong sealer na gagamit niya, lalagyan nyo ng kulay. Ida-dark kagad natin siya. Dadayain na natin siya. Okay. Ang bakas niya.
pinartisan na palette na. Susunod, ito naman natin, gagawin natin ito na mesa. Gagawin natin ganitong kulay. Lagayin natin yan para lahat sila pantay ang kulay. Muli, maraming salamat sa inyong panonood sa aking YouTube. At sana po pasubscribe ng aking YouTube channel. Maraming salamat. Thank you.